Paita pa si Ruah. Layo kayo ang ako ang hatdan niya. Nya 20 pesos sa iyang gipliti. Wow, pinadas po po. Kapihan naman tao si Ruah eh. Wa may hunang-huna nga pating paitas panginabuhi so sa ka-driver sa sikan. Sus, labi ang bunalan eh. Sus, nagutap si Ruah lagi. May lagi, kapugong ko, kapugong, bunalan yan eh. Wa yun ko masipyat nga nagdadako bunal. Kay para sa mga driver nga manguhag pasahero o para sa pasahero nga manguhag driver. Ang bungo suok mali eh. Para di sa driver mo pasahero o pasahero nga tihik mo plate. Paita o hawa sa akong trabaho eh. Sika driver. Hay, kala ay. Napay kauhaw nga way sama. Inom sa tubig eh. Paita bayaning tinabuhi ay. Init ng panahon. Ang kauhaw. Kauhaw yun. Sa kung kauban akong driver na nagyaw-yaw man to. Ingom to siya nga. Mga driver nga, mga bakol. Pa-drive, may mo drive. Nya, sao? Sa mga istorya na ko, bakol rin ito nga. Ano yun, bungol-bungol naman kung paano ano yung yati. Huwag ko pa di udto pagod ani ko. Uras pati pagkon, pati gimingawa ka sa mga masayro. Una nga, matuon ko di ito kung kaubang driver kay. Parang may bawang ito na kung unsa gito yung problema to. Ita kami ko garaha. Wa magi sikad-sikad nga. Kuan parking. Wa gyud. Paita ni pero nasay sikad-sikad. Wa unsay mo sakay nako kay perti na kun ka. Kiatan aning kuan na. Tika. Di ba na lima ang plite? Ah, grabe ya oroy. He. Pero ulok bigla na kaya nga kung asawa 5 ka buok. Wa ka bisag bati-bati na naong ba? Muli ko datong naabay sikat kay pasinya kuan ba? Pasakay ko. Naon tayo mga sikat-sikat. Pero wa may driver. Asa mga driver eh? Di ang siguro gusto kwarta kay wa may mga driver. Saan driver eh? Asa mga akong kaobang driver nga. Tuwag tam tumiingom mo siya nga inom ko na sa tubig. Eh, dahil pa sa hiro ay. Uwing-wangi pa sikat. Na, atay. Ang katom ng pasahiro nga akong gihatod dyan sa Bisano nga. Ipritihan ako piso. Okay na bang hika na. Sus, animal kayo na. Hindi ko na mo. Atong yun na karon. Bahala na. Katong kauban kong driver. Mura yung mga na to. Ano to? Padoon ako dito niya. Asam ko kaya nga. Pira eh. Yung driver yung kanina rin mo ka ano. Sige, paabot. Ang sikara ni. Bus. Ayun kung ano ni sikat. Bus, kaysa ako rin ba ni kauban, bus niya. Aw, magguba niya na. Ini kung sikat-sikat ba, pinanggar ba kayo mga driver ba? Kaya mura sa ni sa ilang asawa. Asa rin mo sikat di ay? Tura, kato. Kato? Oh. Aw. Nga, sakit ko. Di ko mo biyahe na ron kay perting gutuman ako. Maniudtos ako. Sa uda sa ron? Alas 3. Oh, maniudtos pa nagtarong. Oh, mani hapon. Oh, ya, sa mali, ato lang mo kay, ato kay sa ano? Di, sa kulagi ko, maniudtos ko. Kapiskot, ano? Basi makita doon ako rong kauban kong driver. Siya may akong patron mo. Patuwad ko ng maskara ron ko sa yun. Oh, bahala kang imo ka basta doon na jud kay bayusin sa munisipyo kung imo ning ko kay itulado ko na ay mga idea na. Ato sa ko kadiot kay ako tong pakitaon tong kung kaubang driver. Boy, sakay ako ba? Ah, unya na ko kay niud kami man ito ana ay. Awo. Bye. Uy, pinaalan di ka naka sako uy. Nay pasahero ko sa to. Nay mga pasahero tos kung sikat. Na day, nya ako puti magutuman ako. Nya, maniudtos ako. Ikanya hato na to. Amo dito sa ka? Oh. Pero sige, ta sa ka kay. May no may kini inom sa tubig. Haway gikan mo ko dito. Bukin ko among gamay gi pliti 20 la. O siya, di sikat ako bukan ang ilong ito kason pa kayo. Nya. Ay pagdugay niya inom tubig kay nagpaabot siya. Oh, paabot siya. Mga ato, matusok ka dito. Animal.
Sa buka na, sa nimo eh. Inatay ka, oo, kasi kung sinusano nimo, kasi ka, kita lupag yun. Puti, ini talaga bukas mo mo tadi mo kung bubuk ka nun. Ano ba, pagkalaw na to? Terus, gita, kita siya nga, nag-inom ta. Sige, bludol. Uy, gita to ka. Boss, oh, ikaw may driver na eh. Oo, ko yung driver ni boss. Ato tasam ka. Tayo sa. Buta? Pabangga pag ilang tarong mata. Kasi, buta good. Butas mo. Sabi tanaw naman ako. Buta? Oh, yung daldala mo kana. Oh, wala na mo dadala ko. Ano yung sa may naana? Oh, di ka buta de. O tayo Bugal mo na yun. yun. Buta. Tanaw mo na yun. Buta ni. Ha? Buta na. Ha? Buta na. Di ka buta por libat lagi sad. Oo niya! Bugal-bugal man mo ha! Duduha man yung pananaw lagi. Abi dahil kay Bipagay, nani ulit mo dahil mo. Ay,